maingay. Napapasabak yung aking motor. Ayan, hindi. MMJ, God bless lagi. At ingatan mo kami lagi. MMJ. So sa ngayon hinaantay ko pa yung mga kasamahan. So sabi kasi nila 5 o'clock. So ngayon mag-alas 5 na. Ayan. Wait ko lang sila dito sa labas. Ayun mga ka-block, madilim pa rin. Asan ako dyan? Ayan o. Oh. Siyempre mga block. Inaantay pa namin yung isa pa naming kasama. Natay mo na yun? Buli na, Paul. Buli na. Tapos, ano yan? Batang. Oras na may bata. Ano yun? Malayo yun. Malayo pala yun, malayo. Mamaya na natin malalaman yan. Biglaan lang tayo. Wala pa yung isa eh. So maya let's go na. Sarap to. Habang tinatano. Hindi pa kami nag-breakfast mga ka-vlog. Ano muna, rides bago breakfast. Diyan na kami mag-ano ng breakfast. Sino pa yung inatay? Antay namin si Kenneth. Tapos yung isang shoutout kay Markir. Shutdown na naman. Hindi naman siya nakasama. Pero sabi niya kasi daw siya. Kulang kung kasi yung motor niya nakaka-vlog. Hindi na kondisyon. Open yung ano, cylinder box. Wala yung box niya eh. Pero si MMJ laging nakanda yan, oh. MMJ eh. Akala mo kaya? Ay, MMJ pala. MMJ, hindi MMK. Oh. MMK. Nandito yan, oh. Oh. Akala mo kasi MMK. Oh, ay, gusto uwi, oh. Uwi. Yan, uwi. Ayan mga ka-vlog, wala pa rin yung ating inaantay. Dapat na mo yung ano, yung reflection test mo pa. Nagamit mo na naman ngayon. Tinago ka na eh. Pangbagyo lang yun eh. Oo. Pag masyadong wala pa rin, oh. Abot na kami ng umaga mga ka-vlog, ayan. Proceeding na yung kasama namin na inaantay. Ayan. Hindi mga ka-block, hindi ako mag-ride. Punta kami dyan sa ginagawang bahay kasi pang-construction. O construction lang mga ka-block. Fun fact lang mga ka-block, si The Black Cowboy ay maaga talaga naliligay. Kahit na nakainom yan, matulog ng 1. Alis na alas 5, alas 4. Kakapi na yan. Maliligo na, parang manawag. Ready yan. Hindi pa kami naka-ready lang, hindi pa kami naka-ready. Ayan, naluluto na. Ready na. Ay siyang ano nga, Wang Ninja. Ayan na, andyan na yung aming kasamaan yan. Alright, let's go. Mabait ka mali! Right, let's go. Open eye, feel the waves cut through me, hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, chemicals collide. Hold tight, tripping lights paint the sky.
naman tayo dito ng di oras. Malayo pala itong pattern, no? Meron din ganito dito sa Kabulin. Consolidated look. So, ipakita nyo na lang sa pag nakaregister. Parang packet na lang. Kaya kami. Lahat po kayo sa pag-register. Mas perang to ano sa dito. Sabi lang po. Ayan mga boss. Honradas Beach Resorts, Patar White Beach, Patar Bolinao, Pangasinan. Alright, 24/7. May lighthouse pa sila. Ayan mga boss, nakapasok na tayo. Dito daw. Ayos. Pasok na tayo. Yun. White sand mga kablak, oh. White sand. Hoy, saan kayo pupunta? Ha? Saan kayo pupunta? Ready kayo, may chinilas kayo, ah. Oh, sapatos pa, oh. Ay, mga juding. May mga juding, oh. may mga dugong. Oh, panis. Saan kayo pupunta? Saan kayo pupunta? Tudamon. Yun, oh. Ganda ng ano doon, oh. Oh. Wah. So ayan mga kablak, nakapunta na naman kami dito sa Patar Beach nang wala sa oras. Picture na lang kami dito. Ayan, oh, diba? Panis. Tapos mamaya Bolinao Pools na naman. Oh, sabi hindi eh. Mga kablak, kailangan kong magkaroon ng tubig habang pinipicturan. Ready ah. Logi kami, logi. So, ayan mga kablak, oh, mayroon pa silang tulay-tulay dito, oh. Oh. Yun, oh. Parang mga turista. Ito kaya, saan ito papunta? May mga cottage din sa loob. Suck me in small, breathe me in and let me go. Filling the lungs inside.
Pumunta lang kami dito para mag-picture yan sa may Patar Beach. Yan. Kahit malayo, pinuntahan para lang mag-picture. Picture lang ba? Picture lang eh. So ayun mga kablak, labas na kami. Tapos ng pictorial. Mga kablak, punta kami lighthouse. So puntahan namin yung lighthouse. Take me in small, breathe me in and let me go. Sing to your heart, Mga kablak, dito tayo ngayon sa lighthouse. till you're blinded by the lights, so you can see what you do. Restless every time we start. Tingnan natin yung loob. Yun oh. Dito yan matatagpuan sa Patar. Who alive can't put me in a box. I redefine any definition you got. I am the tiger, I'm making steps to the top. The flames, I whip it up, you just gotta hand me the rock. Take a seat, you cannot stand it. All I know, the flow hotter than a Scotch bunny. Don't try studying me, you cannot manage. This ain't what you want, bitch, I'm a fucking phenomenon. Intramuros. Intramuros. Ayun, picture na naman mga ka-vlog. Nasa Bulino kami pero Baguio. Cloudy. Ito yung tinatawag nilang lighthouse. Sa barko kasi may lighthouse din yung tawagin. Barko. Pag nasa barko ka parang ayan, lighthouse. Ano ba? Ito yung sign na itong lighthouse na nasa Bulinaw. Ito yung nasa part na Bulinaw. Ito yun. Lighthouse na Bulinaw. Parang sign ng mga sign. Lighthouse. Ayan, lumana oh. Yan oh. Lala. Ngayon mga kablak, dito na tayo sa part 2. Dito tayo ngayon ng Bulinaw Falls. The 1, 2, 3 Bulinaw Falls. Alright, bye bye.